go. Sino? It was at this moment that he knew. He fucked up. Welcome to my channel! Mayong adlaw! Welcome to my channel. If you're new here, don't forget to like, subscribe, and click the bell so that you will be updated for my upcoming videos. For today's video, hindi mo na akong magbibigay ng informational videos, but gagawa tayo ng challenge. For today's video, hindi ako nag-iisa. May kasama akong Panugaling siblings. So without further ado, nakikita nyo na sa introduction ko ang magkapatid na si PJ Guapo! Binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ginagawa mo. Kapatid kong si Janet! Ganda mo naman lakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid, kasi mahalaga ika'y mapasakit. Napakaganda mo naman lakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid, kasi mahalaga ika'y mapasakit. Napakagandang talaang. And we will do the Chubby Bunny Challenge! So, for the Chubby Bunny Challenge with a twist, yung sasabihin namin ay tongue twister na Tagalog. And then, kukuha kami dito sa baso na to, easy, average, difficult. So, alam nyo naman kung paano gagawin ang Chubby Bunny Challenge. So, without further ado, in 3, 2, 1, let's start! Hirap itong gagawin natin kasi magta-Tagalog only lang tayo, ano? No Bisaya. Tagalog only. Game? Game tayo! Game? Ang unang marshmallow, ang sasabihin namin ng words ay Chubby Bunny muna. Okay? Sige. Kuha natin. Ginagawa mo. One. Gano? Gaya si Chikaw. 1, 2, 3. Chubby Bunny! Okay, for the second marshmallow, kukuha ako ng word sa baso. Buhag sigwasan. Practice. Ikaw, Bing. Buhag sigwasan. Buhag bigwasan. Buhag bigwasan. Buhag sigwasan. Buhag sigwasan. Okay, yung one. Kukuha kami ng ikalawang marshmallow and then yung word. 1, 2, 3. Yung 1, 2, 3. Buhag sigwasan. Third word. Ana. Kumakalabukab. Practice. 1, 2, 3, go. Kumakalabukab. Again. 1, 2, 3, go. Kumakalabukab. Okay, for the third marshmallow. One, two, three, go. Kumakalabukab.
Again. 1, 2, 3, go. Kumakalabu ka. For the fourth marshmallow. Ginagawa mo. Pangkatagalugan. Practice. 1, 2, 3, go. Pangkatagalugan. Balik. 1, 2, 3, go. Pangkatagalugan. Fourth marshmallow. Huh? 1, 2, 3, go. Pangkatagalugan. For the last word for the easy round. Pitomput. Okay, 1, 2, 3, go. Pitomput. Balik. 1, 2, 3, go. Pitomput. Yeah. 1, 2, 3, go. Pitomput. No. Tapos na tayo sa easy round. Let's proceed to the average. Sinusi ni Susan. 1, 2, 3, go. Sinusi ni Susan. 1, 2, 3, go. Sinusi ni Susan. Okay. Kuha ng marshmallow. Bye. One, two, three, go. Sinusi ni Susan. Guys, lakukan. Sinusi ni Susan. Kakangin sa kangkungan. 1, 2, 3, go. Kakangin sa kangkungan. 1, 2, 3, go. Kakangin sa kangkungan. Meanwhile, So, this will be the part 2 kasi umali si PJ kasi nagsusuka na siya. So, kami na lang dalawa, matira matibay ang gagawa ng Chubby Bunny Challenge. So, let's start! Ang word ay kakangin sa kangkong. Next word. Butiki sa bitong. Butiki sa bitong. Tanso sa tasa. no. 1, 2, 3. It was at this moment that he knew. He fucked up. Done. A few moments later. Okay guys, so epic fail kami sa Chubby Bunny Challenge. Hindi namin patuloy kasi nasuka rin kami. So this will be a smash challenge. This will be a speed eating challenge. So 30 pieces marshmallow each. So kung sino ang makakaunang kumain ng marshmallow ay may 100 pesos. So, vicious laugh. In 3, 2, 1, go.
One eternity later. No, no, no. Yay! Ako ang panalo! Finally, natapos din namin ang Chubby Pani Challenge / speed eating ng marshmallow. So, napaka-epic fail yung challenge na ginawa namin, guys. Kasi hindi namin alam na nakakasuka para ang marshmallow kapag marami. Enjoy kayo sa video na to, sa pagpanonood ng challenge dito. Don't forget to like this video. Huwag kayong mahiyang mag-comment below kung ano yung in the next challenge namin. Same partners with the Panugaling siblings, Janine and PG Guapo. I'm so happy kasi konti na lang ang kulang. Road to 300 na tayo! Yes! So, once again, I'm Judy Ann Panugaling and this is Janine. Don't forget to like, subscribe, and click the bell so that you will be updated for my upcoming videos. Bye-bye!